Hi guys! Good morning! It's me, Michelle V. And heartish welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Good morning! Charot. Ano na guys? Ano na pala to? Anong oras to guys? Anong oras na tinan ko ha? Charot. 9 ano na? 9 something, di ba? Sabi ko sa inyo eh, kahit tanghaliin ako ng gising, basta, charot. Pero ang dami ko pa rin gagawin. Charot. Yes. Ang dami ko pa rin gagawin talaga ngayon sa bahay namin. So, kung makikita nyo lang, ang bahay namin is very ransack. Charot. Di ba naman nalaglag pa rin itong ano ko. Hinahayaan ko lang dyan yung aking itong ano ko na to. Itong aking ano. Tawag dito. Aking ribbon. Ayan. Dyan lang siya. Hanggang ano na yan, next year. Next Christmas. Ganyan. So, anyway, simula na pala ako guys tawag dito, magtanggal ng mga something. Ito yung mga ano na, mga expired na guys na nasa ref na hindi nagamit. Kailan nyo yun? Konti nang bawas ito. Nabawasan ba ito or something? Parang hindi pa ito nabawasan. Charot. Sabihin natin. Okay naman siya. Ayan, so mga ano guys, mga hindi na pwedeng gamitin. So yun. Tapos, eto guys, nilabas ko to kasi pagkain ko to. Ito pala yung natira kong binake nung nakaraan. Tsaka ito yung salad. Ito, hindi to sira. Sinalagay ko lang sa ilagayan. Ito parang mga ano to ng asawa ko. Sira na din. So, ilagay natin dyan. Ito yung tira kong mali. Kasi iniisip ko na magluto ng something. Tapos meron ko dito guys na kailangan ko nang lutuin tong aking mushroom. Kasi baka maano siya sa rep. Pero okay pa naman yung itsura niya, oh. Nakalimutan ko lutuin ng mga nakaraan araw. So, ito pa naman siya. So, kailangan ko siyang lutuin, guys. Ganun. So, kailangan, kasi ako dito nag-ligpit. Kasi, parang maganda naman sa ano namin dito. Sarap maganda. Anyway, kung makikita niyo lang talaga yung paligid ng bahay namin ngayon. Mayroon pa akong mga tutupiin, ganyan. So, sabi ko ngayong araw na ito ay magbibigay ako ng energy. Talagang, this is the day. Kailangan kong maglinis. Anything pati. So, kailangan ko rin dito kung may mga ma-expire na ba dito o something like that. Ito kasi guys, ito lang naman yung lagayan ko. Meron pa ako lagay sa ilalim, ganyan. Pero mas ito kasi ginagamit ko sa pagluluto. So yes, meron pa ako dito guys na tawag dito. Galing to sa ng asawa ko, company ng asawa ko eh. Yun ang expiration nito. Next year pa. Next year, new year. Ayan. So, wala na pala ito. So, yes. Yung aking hindi naman na-expire ang diba? Ang suka. Yung gawa ko tong suka eh. Grabe. Kaso lang, iniwasan ko na kasi ngayon yung manghang. Gusto ko sana magmanghang ng suka. Alam niyo yun? But yeah. Ito pala yung honey na lang natira. Ito yung honey binibili ko guys na ayan o. Honey na BU sa sa Aldi. And I have here another celery sauce. Ikaw ba ay expired na o hindi pa? Expired na. You need to put that out. And then may seafood ako ditong seasoning. Nabili ng aking asawa. Expired na rin. Meron ako ditong Crowther. Meron ako Mang Tomas. Yung Mang Tomas hindi pa ito expired. Uy, may expired siya ngayong taon sa May. Galing pa ito guys ng Pilipinas pala. Pag-uwi namin ng September. So, ito pala guys, may expired na siya agad. Ayan o. 24 of May 2025. Ganito ba magsulat dito sa Pilipinas ng nakalimutan ko na tuloy. Yeah, 2025 kasi huli yung diba? Tapos meron akong sweet chili sauce. Same na nung nandyan na binili ng asawa. Gusto ko kasi ng asawa. Ito kasi is spring rolls. Let's check when is the expiration date of this. Uy, magpakita ka, ha? Huwag ka matatago dahil kailangan nating malaman kung kailan ang expiration mo. Here. Layo, tinitingin diba? Oh. October 2025, so pwede naman siya. Yung aking sesame oil. Ang oil naman yata, hindi mo ito na-expired. Diba? Expiration date ka din ba? Here. Okay. September.
pa yung ano niya. Ito makakabili ko lang naman ito. Ito na lang yung natira guys eh. Kakabili ko lang naman ito at yeah. Okay. November. Ito yung binili ng asawa ko ng pang seasoning niya. When is the expiration date of this? Uy. Nandito lang yun sa mga ganitong parte. Linawan ng mata. Char. Where are you? I can't see. Ah, here. Sus ko, naka-embroidered pala dito. Embroidered. 12. Hindi naman nakikita kasi. Ah, next year pa 2026 pa guys. Oh. February 2026 next year. So 1 year pa siya. Ito, kabili ko lang naman ito. Ito ay Blue and All. Na yung asawa ko. Bro, when is your expiry date? Oh, this one is expired na also. Okay lang ba to guys? Gamitin kahit expired yung mantika? So, ayun. Maglilinis na ako dito guys. Nalagay na ako ng mga... Magano na ako dito. Maglilinis na ako ng something dito guys. Anyways, hindi pa ako nagkakape. Okay. Unahin ko lang to para pag nagkape ako o kumain ako. Tapos na. Mabaga. So, hi guys. Update. So, tinigil ko muna yung aking paglilinis. And so, tapos na ako magtanggal ng mga expired or something like that. Ganyan. Tapos, expired yung mga bagay doon sa aming kusina, no? Di pa ako tapos, guys. So, kumain muna tayo kasi medyo gutom na ako, guys. Kasi mag-alas 10 na, guys, eh. Mag-alas 10 na. So, kailangan ko na kumain. Ayan. At least kumain tayo para mamaya, pag tuloy-tuloy na ako sa aking gawain, eh, alam niyo yun. Kasi may tutupiin pa ako, guys. Tapos, maglilinis ako ng bahay namin. Tapos, madami pa ako dito ang kailangan. Kumbaga, yung bahay namin is hindi naman ganun kalaki, but yeah. Kailangan ng, charot. Kailangan ng effort. Charot, effort. Kumbaga, yung gusto ko kasi, yung, sa paningin ko. Charot. Ganun. Tapos, pagka ko din, alam niyo guys, pagka ko yung asawa ko, sabi ko sa kanya, sabi ko, parang hindi talaga ako natutuwa pag nakikita kong tapos pag sabihin niya gano'n, hindi, maayos naman ang bahay natin. Gano'n, sa kanya yung maayos. Pero sa akin kasi, yung parang alam mo yun, ewan ko ba't gano'n ako, basta. So, yun. Kakain naman ako guys, para magkaroon tayo ng maraming energy habang tayo maglilinis, gano'n. So, maglalaba ba ako ngayon? Hindi yata ako maglalaba ngayon dahil naglaba ako guys noong Sabado. Diba? Sabado, naglaba ako. So, yun. And kagabi ba ako natulog is nakapag-edit ako ng vlog ko. So, charot. Tapos, dahil pa akong gagawin ngayon. Basta, kailangan ko mag-organize. Mag-ayos ng namin dito. Basta ganun. Ang dami. Sobrang dami itong kailangan ayos. So, yes. Let's drink coffee first. Ang init pa. At nandito pala guys yung aking tirang Ito ang aking, kakainin ko to guys lahat. In one upuan. Charot. Mukhang madami siya tingnan, pero konti lang yan, guys. Okay. Update. Nagpiprito pala ako ngayon, guys. Yung natira kong maling na 4 na, na slice. Piniprito ko siya ngayon at kakain tayo, guys, ng lunch. At diba, kakain ko lang, diba? So, gutom ako. So, kakain ako, guys, ng lunch. It's already, what time now? Oh, 12:30 na, guys. So, yun. Ay, charot. Niluto ko lang siya. Tapos, itong salad dito, parang okay. Okay pa naman siya. Yung salad dito guys, kasama to sa take-out ko kahapon nung kumain kami kasama ng aking biyanan. Tapos, meron ako nakitang ganito guys, ayan Ben's Original Curry Rice Indian. Parang Indian style of curry rice. Alam nyo, dati, hindi ko talaga gusto yung mga curry-curry, pero ngayon, nagugustuhan ko siya. Diba? Ang weird. May mga ganun siguro talaga tayo na noon din natin gusto, tapos ngayon nagugustuhan na natin. May mga something like that. Charot. So, I want to try this one. Another trying of new food. Update. Pakita ko sa inyo yung aking food. I'm finished. So, let's try this guys. The Indian curry rice with my maling and the side dish here. Voila! Diba? Sarap. Charot. Ayan na. So, let's eat and let's try, guys. This is my lunch for today's video. Lang mabilisan. Alam nyo ba, marami akong nakikita ang bumibili. Siguro gusto nila na mabilisan lang din na pagkain, ganyan. Kaya sila,
Kaya yung siguro yung ibang mga people na nakikita ko guys sa bumibili ng mga ganito. Ito lang yung mga rice na ganito, ganyan. Tapos, yan, kasi gusto lang siguro din nila na mabilisang kain. Mabilisang kain, mukhang luto. Parang ano mo yun? 2 minutes lang to. Hindi lang healthy kasi nga, syempre, fertigerish. Fertigerish. Ano siya, kumbaga mga reheat lang, mga ganyan. Hindi rin siya healthy, but pagka ganyan, minsan lang dapat. So, kain tayo guys. Meron ako dito lagyan natin ng ketchup because ketchup is life. So, let's eat! Thank you so much for the food. Amen. Thank you. Let's eat. So, let's try guys. Alam ko naman ang mga lasa ng curry, but yeah. Ang bango niya. Nakaramdam kasi ako na parang nahihilo ako, kaya sabi ko pang gutom ako. Pero kumain ako guys, diba na? Nag-alas 10. Ganyan guys, 12 na. Kasi nga, after kong kumain guys, tinawag na ako ng CR. So, nailabas ko na yung mga kinain ko kagahapon. Ang dami kong nakain kagahapon guys, as in, puro kain kami kahapon. So, nakapag at least na ko na guys, as in, siguro, out of 100 is naka 75% na ako guys sa paglinis ng bahay namin. So, I have more 25%. So, mamaya after kong kumain. Kain tayo. Okay lang siya guys. Saan ako ito nabili sa Lidl? Okay. Sarap. Ito yung salad. Kahapon. Sarap. Yung maling ko, nasobrahan ko sa crunchy. Ay, naku po. Ito nga. Konting-konti na naman sunog na. Iba rin yung crunchy. Kasi nga, konting-konti na lang guys talaga masunog na siya. Itong salad na ito guys na tinake off ko hapon is may kasama itong meat. Kinain ng asawa ko kagabi yung meat. Sabi ko sa kanya, tabi mo lang yung salad, kakainin ko yan. Guys, update, I'm finished. Diba? As in, ubos ko lahat. Anyways, kanina pa nag-tawag ito. Nagano ako browse for something. Tapos, kakain tayo guys. Meron ako ditong tsokolate, oh. Ito ay, ano ba ito? Fincare. Nussknacker. Dunkel. Full nuss. 57% daw na cacao. So, let's try. Ang ganda ng ngayon. Sikat ng araw. Parang ang ganda ng lights ko. Parang dito na siya ng ilaw ang aming guys. Kasi, maliwanag naman sa labas. Oh, be, laglag yung tsokolate. Ito yung mga gusto ko yung may nut. Ayan o. Ayan. Daming durog. Konti lang naman. Konti-konti lang ako guys kumain ito. Kasi tabi ko na ulit. So gusto ko dark chocolate. Dito rin yan sa lamesa.
Mhm. Ganito, lagay ko. Ito yung kanyang nuts. Parang dessert. Hi guys, update. Anyways, sabi ko kanina is gusto kong lumabas, no? So, anyways, tinamad ako, guys. Inatake ako ng aking katamaran. So, ngayon, ako ay, wait, tignan nyo guys, nalito ako ngayon sa magluluto ako guys ng dinner. So, yes. Tapos na ako guys maglinis na aming bahay. It's all done. The house is now clean and tidy. So, yeah. And I'm making dinner. Dahil, oh, my love is here. My lovey, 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 lovey. What do you like to eat? Huh? Pizza, you like pizza? Or this one, potato? I will cook it later. Oh, my lovey, I need to learn my lovey why? Because they messaged me already. Wait, I'll tell. So hi guys, update yung makita nyo nga nagginisa ako ng tagto mushroom at gusto kong makuha yung lasa na nakakain ko doon sa Chinese restaurant. So yes guys, at kung napansin nyo kanina, 'di ba, ako ay nagbabalat ng patatas sa pagdating ng aking asawa. So sabi ng asawa ko hindi daw niya feel kumain ng patatas. So ayan guys, and yeah, nag-bake ako ng charot. Yung yan guys, ready lang naman yan. I-oven ko lang naman yung pizza na yan guys. Tapos after 10 minutes is luto na siya. So ayan ang aming dinner guys. So ayan, so maraming salamat guys sa panonood, sa patuloy na suporta at tangkilik ng aking vlog. Ayan, thank you for subscribing guys. And I hope you like this video. Please like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Thank you so much. Always smile and God bless us all.